Good morning, guys. So today we'll be having lunch. It's going to be a special lunch, seafood. It's crabs and shrimp in coconut milk. Arghentrock. Okay lang. Surprise! Look at that. Crabs. So when these crabs were cooking, we could smell it. I could smell it upstairs, and I thought I was smelling the ocean. So you know the smell of the ocean when you're near the sea, where they sell seafood. That's the smell. But now it smells different. After cooking for a while, it smells delicious. You can really smell the umami flavor. These are the cooked crabs. Now these aren't really big, but you can tell if a crab has a lot of meat if you can discover which ones are male and which ones are female, because the female crabs are the ones that have more meat. So how do you know if a crab is female? Okay, if it's pointed, if this part is pointed underneath the belly of the crab, it's pointed, it's male. Okay, and if it's rounded like this one, it's female. So the reason why is because this holds the eggs. So that's the reason why it has to have more space. So the wider this part is, that means it's female. So this crab should have a lot of meat. Okay, so I didn't have the chance to show you how this was cooked, but this is shrimp with chili leaves and coconut milk. So this is a very tasty, delicious meal, especially if you add more chilies. Nagtatrabaho yung mga alimasag sa sa Bulacan. Bakit daw ganun? Kasi diretso. Masarap pag nakain nila. Wala isdaan doon. Wala saan. Hindi dagat. Hindi. Pero malapit lang naman ng hagon eh. Nasa tabing dagat lang. Pero may tinatawag silang dagat doon, pero hindi dagat. Hindi dagat. Meron sila talagang palaisdaan. Na yun. Doon pinalalaki talaga. Sa palaisdaan. Hindi talaga. Kasi sinama kami ng katraining noon sa palaisdaan na namuna. Yung bahay niya nakagitna sa tubig. Ang dinadaanan namin tulay tsaka sasakyan baka. Kapaligid ka sa tubig. Ito na, puro bangus. Nakita mo yung bangus sa'yo. Alimango, marami din. Marami. Alimango, alimasa, Sa palaisdaan din. at saka, ano ba ba yung isa? Alupihan ng dagat. Dagat nga daw yun. Yung alupihan ng dagat, yung Hindi. sarap din yun. Masarap yun. Yung laman ay nasa katawan na flat. Pag binalata mo, gagano din mo. Parang half lobster, half shrimp. Mas masarap yun. Alupihan ng dagat. Ano yung kwento sinasabi nilang marumi yung alimango daw? Yung marumi yung alimango sinasabi yun eh. Pagsasalang na uli. Hindi sa palaisdaan, Hindi palaisdaan. hindi siya cultured na. Hindi pala isdaan. Ay, kaya masama ang lasa.
Hindi masarap. Tawag mo na. Sasaan lang yun. Hindi ko alam kung bakit. Halimbawa, nasa Hindi ko alam paano ko lalang. may patubig na parang Kasi marumi. sanay ako sa baloy. Ano doon? Ah, Pero nasasalit lang yun. Yung dagat. Hindi sila nagtatagal ang buhay. Hindi doon. kayo lumangoy. Pati na alimasan. Kalusong lang. paano malalaman kung maganda yung alimango at saka alimasan? Mabigat. Mabigat. Tulad nito, magaan to. Dito. Ito, lalaki to, magaan. Kaya tinatali ito eh. Ito, Ito, alin? dito mo pipindutin kung mataba. Ayan o. Ipindutin sa side. Pindut, ayun. Ayun. Pag walang laman, lulubog. Oo. Pag may laman, matigas yan, hindi lulubog. Matigas yan. Pero pag yung payat, ayun, lulubog. Ayun, walang laman. Walang laman. Kaya tinatali sa palengke. Kaya Para hindi mapisa. Kaya pag kayo bibili ng alimasan, dito nyo pipindutin. Kaso nga nakatali. Yun na nga, kaya lang nga, nakagoma na. At So, ibig sabihin, pag nakatali, malamang walang laman yon kasi Oo, tinali. walang laman yun. Yung iba lang may laman. Siguro isa, dalawa. Oo. Swerte ha. Yung pangiti, alam nila yung para bumili ka, may ganyo ka, ito, mataba oh. May bubuksan Papakita, nila. bubuksan nila. Hindi, may ganyo ka naman na bumili dahil Matabala. pero saan ka? Pangiti lang. Ito, tapakita natin. Buksan natin yung isa. Oh, yan. Ayan, lalaki yan. Ayan, lalaki. Kaya, Kasi Tsaka diretso ito. yun eh. Ito. Yun, diretso yun. Doon nilalagay yung lalaki. itlog eh. Kung babae yan, malaki yan. Kasi Kung babae lalagyan ng yan, itlog yun. oh, malapad yan. Hanggang doon. Kung babae, eto ganyan yan. Ito parang magaan to. Oo. Yan, lalaki yan. Buksan. Pero lalaki rin, pag pinindot mo rin, pag matigas, mataba. Sige, buksan natin. Oh, ngayon, kainaman lang, siya lalaki walang aligi. Ayun, ganun ang pagbukas. Ayan, oo. Pag sa babae, yung aligi niya na andito, nandiyan yan. paligid. Oo, paligid yan. Tsaka ito, puno. Yun na doon. Kaya malapad yun. Puno yan. Tsaka ito, puno. Ayan, tutok. Ngayon, gagawin mo naman sa aligi. Tutuklapin mong ganyan, ha? Ganyan. Ayun. Hindi ko Ayan. alam yun ah. So, ganun pala yun. Oo, tapos gaganunin mo. Oh. Ngayon, kakayurin mo ngayon ng kukuyo, ng buong ganyan. Kuha mo yan. Malambot to, daddy. Hmm. Malambot. Merong matigas. Merong matigas. Hindi talagang Hindi mo kayang ganunin. hindi mo kayang kunin. Talagang matigas na ganun kagayang bakbakin mo, man. Ano pala yun? Kasi dati, ginaganon ko ng daliri ko eh. Kaya hindi ko binubuklat na ganun. Tapos ito naman sa babae. May matigas talaga. Hindi mo Halimbawa sa kaya. babae naman, ano? Babae. Yun nga, itong kataklog. Gagawin naman, tatanggalin mo to. Tanggalin mo to. Yun yung parang kanyang lungs. Ano? Oo, tatanggalin mo yan para madaling ang parang madali ko. Tapos ito tatanggalin mo yun, ayun. Yun. Ayun. Pag babae, no? Pag babae. Para sa hatiin. No, ito babae. Tapos tatanggalin mo yan. Ngayon para makain mo ng maayos kasi mataba eh. Taba yan. Andiyan ang aligi, yung taba. Ayun, gaganunin mo. Tapos papapakin na. Ayun, tapos ayan, kumain ka na. Kakain ka na. Kakaunti na lang yung ganito, puro laman yan. At saka yun. Ayun. So yun pala. Okay. Yun talagang tapang ano. So yun, napakinggan nyo kay Pinoy Lola kung paano bumili at kainin ang alimasag at alimango. Yan. So yun, I hope you learned something from this vlog episode. I'll see you around for the next episode and we'll see more of Pinoy Lola. Arghentrock. Talangka. Talangka. Oo, Wala nang talangka. Itim yun. yun yung Ganon galing din sa puti. mataba. Ganon din ang pagkain. Ayun, talangka to the next, sunod. Or baka hindi next sa picture. Tsaka yung malpihan dagat. Yun. Oo, yun, magandang vlog yan. Malpihan dagat.